hindi na nga si Justin Brownlee ang magiging import ng barangay Hinebra dahil na rin sa magkakaroon nga ito ng suspension. Andrew Nicholson at Miles Powell ng Bay Area Dragons noon ang ilan sa mga players na nagiging matunog ang pangalan para maging import nga ng Hinebra pansamantala. Nakita naman natin ang laro ng dalawang players na ito at ibang klase rin ang naibibigay nilang impact lalong lalo na sa opensa sa team ng Bay Area Dragons noon at ang isa pa ay hindi nga sila bago sa PBA kaya naman alam na alam na nila ang patakaran at takbo ng laro dito. Kilalang kilala rin ni na Andrew ni Nicholson at Miles Powell ang team ng Ginebra dahil lang Ginebra ang nakalaban nila sa finals noong nakaraang Commissioner's Cup at medyo familiar nga sa sistema ng Ginebra ang dalawang players na ito kaya naman kinokonsidera rin sila ng Ginebra team bilang ang kanilang pansamantalang import habang may suspension pa nga itong si Justin Brownlee Marami naman ang nalulungkot sa pansamantalang pagkaban ni Justin Brownlee dahil na rin sa alam naman natin na siya ang isa sa naging malaking dahilan para nga makagawa ang Gilas ng history sa Asian Games at nga nilang maku kuha ang gold medal sa Asian Games pagkatapos ng 61 years dahil na rin sa mga crucial na tira ni Justin Brownlee na nagpapanalo naman sa Gilas team at nangyari ito laban sa team ng Iran, China at maging noong finals laban sa team ng Jordan ay Justin Brownlee pa rin ang nanguna sa opensa para sa team ng Gilas kaya naman talagang medyo may pagkadismaya ng konti ang mga Filipino basketball fans. Tikom ang bibig ni Coach Tim Cohn tungkol nga dito kay Brownlee dahil na rin sa alam ni Coach Tim Cohn na magkakaroon ng suspension at kahit nagustuhin man niya na manatili si Brownlee at maglaro bilang ang import nila ngayong Commissioner's Cup ay wala nga rin siyang magagawa dahil na rin sa kailangan nilang sumunod rin sa patakaran. Ang magiging kaibahan nga lang ay pwedeng mas mababa ang suspension ni Brownlee dito sa PBA kumpara sa international competition bilang ang naturalized player ng gilas. Saludo pa rin tayo sa nagawa ni Justin Brownlee para sa ating bansa pero kailangan rin talaga na sumunod ang PBA sa patakaran nga ng basketball na pinapairal tungkol nga sa pagiging positive sa doping test. Pero asahan natin na makakatulong yung apila para bumaba ang suspension ni Brownie at hindi nga umabot sa taon. Makakasama naman ni June Marfardo si Tyler Stone bilang ang kanilang import isang 6'8 na power forward na naglaro sa iba't ibang liga sa Europe at maging sa Japan B-League ay kinuha rin siya bilang isang import. May kalakasan rin ang player na ito kahit na hindi ito nag-NBA at siya ang makakasama ni June Marfardo sa team ng SMB. Nakita ng SMB na maganda ang laro ni Junmar sa FIBA World Cup at Asian Games kaya naman isang solid na power forward ang kanilang kinuha at talagang gagamitin nila si Fajardo sa Commissioner's Cup bilang ang kanilang main center. Magiging isang problema at kawalan naman ang pagkawalan ng presence ni Abueva para sa team ng Magnolia Chicken Timplados sa November 5 laban sa team ng Token Techs. Dahil na rin sa kailangan nga rin Abueva na makarecover mula sa isang medical procedure na ginawa sa kanya at hindi na nga sinabi ni Abueva kung ano ang medical procedure na yon. Nasabi naman ng Magnolia Team Governor na si Rene Pardo na take your time para dito kay Abueva sa kanyang recovery at hindi nga makakapaglaro itong si Abueva sa ilan sa mga laro ng Magnolia Chicken Timplados. Pero sigurado naman tayo na makakabalik ito na nasa 100% ang condition at mas makakapagperform pa siya ng mabuti para sa team ng Magnolia Chicken Timplados. Abueva, ang isa sa mga player ng Magnolia na talagang nagbibigay rin ng malakihang ambag para sa kanilang team kaya naman mahihirapan ang konti ang Magnolia kung wala nga itong Cebueba si sa mga unang laro ng kanilang team. Magkakaroon nga ng ban si Justin Brownlee at ang matitirang naturalized player na lang natin na active ay sina Jordan Clarkson at Ansh Kwame at posibleng nga na si Ansh pa ang gagamitin natin sa FIBA Asia Cup qualifiers at sa Olympic qualifiers. Napabalita nga na target rin ng SBP itong si Okong Wu para sa naturalization at maganda nga kung maagang maproprocess ng SBP ang kanyang naturalization. Malakas rin itong si Okong Wu at maganda ang kanyang height at bata pa nga ito, kaya naman talagang mapapakinabangan ito ng SBP at ng Gilas team ng matagal na panahon kasama ni na AJ Edo, Kai Soto at saktong pamalit rin sa mga Gilas players na malapit na rin magretiro sa National Basketball Team. Ngayon nawala naman si Mikey Williams sa team ng Token Techs ay mababawasan nga ng konti ang kanilang firepower o yung lakas ng kanilang opensa dahil na rin sa isa si Mikey Williams sa player ng Token Techs na talagang nagbibigay rin ng malakihang ambag sa score. Nagkaroon nga ng problema sa pagitan ng Token Tech sa at itong si Mikey Williams una na dito ang hindi nga pagsipot ni Mikey Williams sa laro nila sa East Asia Super League pangalawa ay magsisimula na ang Commissioner's Cup e wala pa nga siya sa ensayo ng Talk and Text kaya naman sa inilabas na latest lineup ng Talk and Text ay wala ang pangalan ni Mikey Williams at ang ibig sabihin nito ay parang bibitawan na nga nila itong si Mikey Williams